1 Peter 5:7, casting all your cares upon Him for He careth for you. Kahit gaano man po kabigat ang dinadala natin na mga problema, kahit gaano man po kalaki ang pagsubok na dumating sa buhay natin, huwag natin kalimutang tumawag sa ating Panginoong Diyos dahil Siya ay handang tumulong para sa atin lahat. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ng kung ano ang iyong gawin, nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo, naging gabay si Hesu Kristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras nang tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo, naging gabay si Hesu Kristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon.